what's up mga tropa peeps? Welcome po ulit sa aking YouTube channel. This is Jim Anywhere. Welcome po. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na kayo. Then, ring the notification bell para po lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. So ayan may i-share lang ako about dun sa mga bagong mag-subscribe sa aking channel. Kasi medyo mahigpit na po kasi ngayon sa YouTube. Come on! So kailangan po, bago kayo mag-subscribe, manood po muna kayo. At least 3 minutes. Kahit hindi nyo natapusin yung video. Hindi. Siyempre, kailangan tapusin nyo po. Mas maganda po. Count na po yun. So yun, kasi kailangan po kasi manood ka muna. Kasi pag hindi po kayo manood, mababaliwala po yung pag-subscribe nyo sa channel ko. Hindi po siya i-count ni YouTube. So kailangan manood po muna bago mag-subscribe. Wag po yung subscribe muna bago manood. Hindi po. Kailangan yung manood ka muna then subscribe po. So ayun. So advance na lang po. Maraming salamat ulit. Sana mag-enjoy kayo may i-share po ako ngayon na video na ito. Ano ko lang to, practice ko lang to. Paano mag-transition video, then paano mag-edit, maglagay ng mga sound effect. So ayun, sana magustuhan nyo to. Konting kasihan lang. Napagtripan ko lang. Habang naglalakad ako, napagtripan ko. So ayun, hindi ko na patagalin to. Sana mag-enjoy kayo. Tara!